tayo ng donut at saka hopyang baboy. Kape tayo. Tamis. Super tamis. Sakit dito. Sakit sa lalamunan. Ito na lang. Hopya. Breakfast. Ayaw ko kasi ng kanin sa umaga. Aking kape hometown galing Malaysia. 3-in-1 hometown. Kaya mapait-pait ito. Matamis na mapait. Hopya, tipas. Tipas hopya. Tipas hopya na baboy.